Last but not the least dito sa ating haul is this one. Ano ba yung aso na yan? Hey everyone, it's Mia and welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, mag-haul tayo. Medyo matagal-tagal na rin ata akong hindi nakagawa ng haul video kasi most of the time yung mga nabibili ko, sinishare ko na lang siya sa vlog kasi I don't have the time to film a haul video anymore. Pero ngayon, medyo nalibre tayo. Medyo nagka-day off tayo ng isang araw. So, i-push na natin ang pag-film ng haul video. And yun guys, alam nyo naman ako, more on online shopping and sa Watsons lang talaga ako bumibili. So, for now, ang mga i-feature ko lang ngayon is Watsons, SM Department Store, and meron tayong hypermarket guys kasi basta hindi siya nabibili sa Watsons. Doon ko lang siya nabibili sa hypermarket. So, without any further ado, let's get on to the video. So, let's go naman guys sa mga nabili ko sa Watsons. Doon sa previous na vlog ko, pinakita ko pa sa inyo na nagdala-dala pa ako ng shopping list ko para sabi ko hindi ma-over yung mabili ko. But still, Watsons. So, meron tayong 3 bags dito. And kung napanood nyo na din yung vlog ko that time guys, merong konting nagkaroon ng issue sa Watsons. So if you haven't watched that video yet, or that vlog yet, I recommend you to watch that vlog kasi sobrang na-disappoint talaga ako sa cashier. And yun guys, sobrang nakakasama ng loob. So panoorin nyo yung vlog ko for the story time part ng sinasabi ko na ito. So start tayo dito sa first bag dito. Bumili ako ng favorite ko na panty liner. This is the Charmy Breathable in ano ba to? Green tea. Ayan. Sobrang gustong-gusto ko to kasi wala, dry siya sa feeling and then hindi siya yung natatanggal-tanggal sa panty mo kapag active ka na gumagalaw. So, okay siya sa akin. For me kasi, especially when I'm on duty, okay siya. So, hindi siya annoying na mapupunta kung saan dapat hindi siya mapunta. You know what I mean? Yun siya guys. And mabango siya. Mabango. Yun. So, gustong-gusto ko siya. And then, bumili ako guys ng lotion ko na Flawlessly You 2-in-1 na gusto ko tong calamansi scent nila. Mas gusto ko tong calamansi scent nila kaysa sa papaya scent. Or dahil siguro naumay na ako sa papaya scent kasi yun yung gamit namin dito sa bahay itong mga nakaraang buwan. Sabi niya. Sabi nga dito, it whitens in 7 days. Meron siya SPF 10 pala. Here. Ayan, meron pala siyang SPF 10. Next naman sa ating pangangailangan sa buhay is a moisturizer. Wala na kasi akong moisturizer, guys. So, ito yung Myra E Vita Smooth na moisturizer. And pinili ko na guys yung may SPF 15 kasi 'di ba pa summer na, and napapansin ko talaga kapag walang SPF yung ginagamit ko, very dull looking yung skin ko dahil siguro mas walang protection yung skin ko from UV rays. So, yan guys. Mas gusto ko na tong may SPF 15 na hindi nabubuksan. And then guys, bumili ako ng mask. Wala lang, trip ko lang ulit mag-mask. Kasi matagal lang akong hindi nagba-mask. Dati-rati halos every night ang mamas ako. More on na kasi ako ngayon yung mga moisturizers. Yung ginagamit ko yung aking aloe vera, Bio Aqua aloe vera gel. Yun yung ginagamit ko. Kasi diba sabi ko nga, parang same effect lang din naman siya ng mga mask. Yun nga lang kasi mas messy siya gamitin kasi you still need to brush yung product sa face mo, unlike sa face mask na lagay mo lang siyang ganon, tapos pagtapos na tanggal mo lang ganon. Mura lang to parang wala pa atang 50 pesos ito. At dahil nga sabi ko ang bibilhin ko lang ay mga essentials, bumili ako ng Colgate Plaques na in peppermint and in ice. Tigto 25 pesos lang siya guys. So bumili na ako kasi pang travel siya. And last na bag na ito guys is this Kojisan na wala lang, Kojisan. Alam nyo na to, lagi ko tong pinipicture. Napabili ako guys kasi meron silang pag-giveaway sa Watsons na you need to buy 1,400 worth of any product. And kailangan mong bumili ng 2 products na kasali sa parang qualifying products nila. So sabi ko, eto na lang bilhin ko kasi ito yung ginagamit naman namin sa bahay. So yun na, eto na lang para, di ba, hindi naman sayang yung
qualifying product na gagamitin ko. At least magagamit namin lahat sa bahay. Eto guys, medyo na-excite ako kasi 'di ba sabi ko hindi na ako bibili ng makeup, pero nakabili na naman ako ng makeup. So, eto, bumili ako ng Everbilena na ano ba 'to? Contour, pang contour tsaka pang highlight. Highlight daw to. Pero, nung swatch ko yung highlight niya, parang hindi ko siya nagustuhan. And this one is only 165. So, parang ang habol ko lang talaga is yung pang contour. Kasi nawawala na yung pang contour ko. So, I made an excuse para makabili ng bagong makeup. Ayan. So, swatch natin. Medyo powdery siya. Ganyan. Nakikita nyo ba? Yung kanyang swatch. Ayan. So, pag blend mo siya, ganun. Siguro, but very powdery nga siya. Tapos, yung highlighter niya is this one. Ayan. 165, not bad na para sa product na ganito. But I will still make a review siguro. Or gagawa ko ng look na gagamitin ko to. Diba? Para may magawa naman tayong mga makeup looks. Ganyan. And ito guys, yung pinaka-exciting na nabili ko. This is the Everbilena na highlighter na glow out in the shade. O, diba? Oh my god. Diba? In the shade. Candlelight. Ayan. Ito yung una ko talagang tinanong pagpunta ko ng Watsons. Ate yung highlighters niyo po. Kasi tagal ko na itong gustong bilhin. Kaso parang hindi siya... Para for me, hindi siya worth it kasi ang dami ko naman pwedeng gamitin dyan as a highlighter. So, sabi ko. Pero dahil nakabili na kami, ayan, bumili na lang din ako. So, swatch natin. Hello guys! Ang pigmented niya! Pero sana maganda siyang i-blend. Ayan, oh, diba? Oh my gosh. Sobrang excited na. Oh! Diba? Ang ganda niya! Mas maganda to na gamitin kaysa dun sa ito na highlighter. Ayan. So, kung gusto mo talaga ng glow-glow na pack-pack, ganun. Ayan. Ito yung ating highlight na gagamitin. Ito naman dito sa dalawang bag, guys. Ano? Yung favorite ko na makeup wipes remover. Kasi nga, diba, ang tawag nito, sale siya. So, kung napanood nyo na yung aking... storytime video or the vlog with the storytime video. Ayun guys, panoorin nyo kasi itong mga makeup wipes remover na to ang naging dahilan ng issue sa Watsons. Kasi may dalawa din tayo dito na akala ko sale din. So ayun. This is the charcoal and this is the collagen. Charcoal is I think 119 pesos and the collagen is 109 pesos. Ayan. Pero yung dalawang ito, tig 54 sila. So, sale pa ata sila hanggang June. Pero itong dalawa lang, wag kayong magkakamali na pagkamalan na sale itong iba na ganito. So, yun guys, ito lang yung sale talaga. And dahil medyo madami tayong napabili kasi bumili din si grandma ko. Basta panoorin yung vlog na yon kung bakit sila napabili. Si grandma ko, si mama ko, tapos mga kapatid ko napabili kami. So, na-reach namin yung payment or yung threshold nila para makakuha kami ng pag-giveaway nila. Which is this one. Diba? Ang cute. This is a makeup bag. Canvas siya. Tapos, para siyang may foam sa loob. Tapos, yung parang waterproof. Hindi naman waterproof. Pero hindi cloth yung ito niya. Actually, ngayon ko lang ito nabuksan. Basta malambot siya. So, parang safe ilagay yung mga makeup dito para hindi sila mabasag. Yan. Ito yung pag-giveaway nila. Madami silang color. May blue. Tapos iba-iba din yung nilalagay dito. Pero for the gold, it says, Hello Beautiful. And I really like this one kasi sobrang, gusto ko yung gold na theme or motif, ganyan. And upon checking out din guys, nagbigay din sila sa amin ng sample ng Garnier. This is the Pure Active 12-in-1 Anti-Acne White na Garnier na facial wash nila. Ayan. Moving on naman sa department store, let's start with this t-shirt. Ako paminsan-minsan lang talaga ako bumibili ng damit ko kasi nga sabi nyo, kung nakikita nyo na yung cabinet ko dyan na laging naka-open pag nag-vlog ako, wala lang space. Kaya nga yung mga uniforms ko nakasabit na dito sa labas kasi wala na talaga akong mapaglagyan ng mga damit ko. So, yun lang, medyo napadaan lang ako sa my tea culture sa SM department store and I saw this shirt and it says no sleep and literal, no sleep tayo today. And next naman na nabili ko sa SM department store is this Maybelline New York na baby skin for eraser na primer guys. Ito siya.
Ito yung lagi kong ginagamit. Mula nung na-try ko to guys, mula nung na-experience ko yung pagka-smooth ng skin ko and pag-apply na sobrang dali ng pag-apply ng foundation, ng BB cream kapag meron ito. Sobrang parang I can't live without it na. Parang, kung minsan nakakalimutan kong maglagay ng primer ko, sobrang ako. Ano ba yan? Ba't hindi ako naglagay? Kasi makikita ko talaga yung mga pores ko makikita mo yung mga pores ko, but without the product, sobrang lalaki ng mga pores ko. So, kailangan natin yan sa buhay natin, especially sa inyo guys na problema nyo yung mga pores nyo. Perfect yan sa pang everyday use. Hindi siya nakaka-pimple for me. So, tapos na tayo guys sa Watson's haul. Punta naman tayo sa hypermarket. Ayan. Let me know down below guys if you want to see a hypermarket or parang supermarket haul. Kasi, alam nyo yung sa supermarket or sa mga hypermarket ganyan, hindi lang naman pagkain yung mabibili mo doon. Madami ding mga exciting things. So, let me know down below if you want to see na mag-haul tayo ng hypermarket. Ayan. So, mag-start tayo dito. Ito guys, yung sinasabi ko na wala sa Watsons. Diba Charmy yung yung panty liner ko? So, yung aking napkin, favorite napkin talaga is this one. This is the Charmy na feminine pads na parang 42 pesos lang siya and 20 packs na siya. So, sobrang, diba, parang tig to 2 pesos lang yung isang ganito. Yun. Gustong gusto ko to kasi super absorbent nito. Hindi talaga ako natatagusan dito ever. So, kahit matulog ako, ayan, kung kahit ano-anong position ko, walang pa side-side lying yan, besh. Hindi talaga ako natatagusan. Basta, ito ang gamit ko. And then, bumili kami, guys, ng Bigger Lighty. Eto, gamit namin to nung college. Nauso to dati, diba, na sinasabi nila, pampapayat daw, pero I don't know if effective siya. Pero for me, effective siya na pampapoop talaga. Kung kailangan mo yung time na kumain ka ng madaming karne, tas feeling mo mahirapan kang mag-poop kinabukasan. Ako kasi sobrang, talaga, yung chan ko talaga, very, siya, yung sensitive siya when it comes to food. So, hindi yung ako basta-basta kumakain ng kung ano-ano lang. Dapat yung mga kung ano-ano na yon, di ba? Yung mga kung ano-anong street food na yan, or mga chichirya or what, dapat tested ko na before ko sila kainin, yung talagang na-experience ko na sila dati. Kasi sobrang madaling sumakit yung chan ko. So, ito guys, maganda siya para pang papuplan na pag nahirapan kayo, di ba? TMI na tong video na to. But yeah, this is the Bigger Lie. And once a day nyo lang to gagamitin guys ha. Kasi kapag mas madami sa once a day, baka mag-poop kayo ng mag-poop and bumagsak ang electrolytes nyo sa katawan. Ayaw naman natin na may ma-paralyze dito at may mamatay dahil sa hypokalemia. Okay? So, please lang kung kagamit po kayo nito, once a day lang po. Tipid-tipid din. And masarap siya kapag kapag meron siyang kalamansi. So, I suggest you put on kalamansi kapag magagamit kayo ng Bigger Lighty. And the last thing naman dito sa ating haul, guys, is this one. This is a food na galing McCormick. And guys, diba? Ito na yung pinaka-exciting sa haul na to. Except sa highlighter. Alam niyo naman ako basta pagkain. And diba kapag lumalabas kami, lagi kaming sa mga Korean food. Laging bibimbap ang order ko, ganyan. Kasi sobrang gusto kang Korean food. So ito guys, nung nakita ko talaga, bunot na agad. Kinuha ko na agad. Not knowing na ganito pala yung presyo niya. 258 pala siya. Medyo mahal sa besh. Pero naman na, pang-apat na serving naman na siya. So, and kompleto naman na daw siya. So, i-vlog ko to guys once na niluto ko to. So, watch out for that vlog. Basta makikita nyo na lang sa thumbnail to. So, picture na to. Ayan. Basta gawin natin to or lulutuin natin to sa vlog. So, watch out for that, guys. Sobrang na-excite ako. Sana masarap para naman hindi nakakapanghinayang yung 258 ko, di ba? So, yun lang guys. Yun lang yung mga napamili ko. I hope you enjoyed watching this video and I hope may mga nakita kayo na possible na pwede nyong bilhin or what, na interested din kayo. Sa Watsons and Hypermarket ko lang sila nabigli guys, and sa SM Department Store. So if you did enjoy watching this video, I hope you like this one. And mag-comment na rin kayo sa baba kung anong may sasuggest nyo na gawin natin na video and kung ano pang gusto nyong makita dito sa channel natin. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook page, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah! Listen to my heartbeat.